Dali. Dali, kaon ka, oh. Unsa man na? Dali boy, live ni boy. Boy, Elisa, boy. Hindi akong live dito sa YouTube. Ano, oh? Bibo kayo mo? Oh. Bibo ka ang live. Nga na, kabibo ang birthday. Dili na sige tayo na kanya. Sakit na mong tabi. Nak, minum ka nila. Lami ba na eh? Oh, alam ba? Pag di mag-question ba kayo, mas-stop na. Nahay. Sino? Nahay ba? Isa man siya? Sa Facebook na, live. Wala may nakita dito na puro ng mali ko. Magkamat-kamat na ko. Para tako ah. Bumuk ka. Oh, ingat bitaw po. Ayaw. Sudah bre.
Ha? Hindi ka ba? Tawagan na dito eh. Tawagan niya. Tawagan nila eh. Gimana dito? Pagkalang pagkasawa? Muan kuya na anak kuya. Boss! Agoy ka na di ang hula. Ano ginanggo? Kuya na sa kodo kanina. Imo ni mo. Ngayon ba? Ay, anak ang tapos. Ito si Cristiano na. Pilit na rin ito eh. Alam mo yung college mo dyan? Sa lumpia ko, sa garol, tabangan ko niya, pero hindi isa ko. Sana niya tayo first time. Kami ingin siya, pero ako. Wala na picture yun. Ingit mo ka. Baso pa. Sama na, uy. Papa, tadi bang bisa dia anak. Babae, A good teacher. A good teacher. Uni babahon.
Ayos? Ayo, send vlog mo na kanina ba? Red. Durian. Tugpong daw niya ko yung Tandoy! Ay, Kos! Kos! Sa kakonso, matong tasa. Tasa na lang dito yun. Tasa, palit to. Matong tasa lang dito. Itong binagana ko. Ano na yun? Question na kami. Lord Spaghetti. Ha? Uy, nagawa na, sweetie boy. Ha? Kapag ko na ito, man. Ginaya. Dapat ba yung guys nila, no? Ano may nasa yun? Wala siya i-quarantine. Ano, no? Saan ito, Kam? Ano yung natin? Ay, cool. Wala na lang. Ay, so. Cagayan? Riyan! Riyan? Ay, yung wag, hindi na pinakasgan. Nay, nagsugiti na eh. Nagsugiti. Nak. Walang klase. Wala siya, market. Halidit. Asa na istro? Nay, dito sa atin mo. As kuya po ko day. Kulang sa okay. Nawag, magpapa sa asawa. Labay ko siya. Paano yung mag spaghetti yung gusto? Bukado. Ay, dapat ito.
Pag ito na lang ba? Kung saan pa natin maggamit na dito muna ba? Ito na lang. Nagtanaw-tanaw. Mapalit ang sakto. Yung basketball. One niya akong gusto palit doon. Ay, lalo. Pero wala. Ang katuwan eh. Hindi ka afford. Katulog Ay, bayote! Nagplato! Maunti! Apat yung quarantine pass. Plato! Dali na! Hindi ara o. Tala, ganito. Ay, ayaw ginawati. Kasi sa sila ng sukot sa rasa. Dili ka nila. Papa. Wala, may kura man ikaw na di. May sama pa rin. Palapit ko na eh. Ay, ang cake. Wala pa, di ba? Wala, tinidor na. Oh, doon na doon. No, nakaka-rice balay. Wala na. Ito, asa ko ang balay. Dantoy! Naglukas sa dayon na. Apa lang ito, kaya wala na. Dala lang sa taon. Baka kamay namin. Kami wala na rin nagkaupas. Boy, ano talaga ako magoy? Ha? Talaga ka kami? Ah, yun ba? Talaga. Kenapa nih dulu? Basta ginaya tayo. Ako na nalasan mo. Gagas wala po. Kahapon yung wala nga Wala ito. Tal. Tal. Anak ko ba? May tubig ako. May example ba? Oh, wala yun. Wala no. Wala lagi. Besar nih dulu. Asa trapo ka dito? Uy, saan na ikaw pagbuwag?
Pinakabibo naman na Christmas party. Balik sila. Patong Christmas ba? Patong nagtago ko sa kwarto. Sorry akong bibuhin. Sila ate. Siya may tawag mo ba itong King's gift? Ikaw ang bukas na. Kaya mo na. Kasi ate. Ano man eh, ingon natin kasi ingon daw mo, di mo hubog, pero hubog lang mo. Hindi ko kalimutan. Ako kaya mo. Dili na gay ko Na na. mo. Pinakabibo din kayo namin kaning construction workers, daghan kaayo. Don't forget, dala niyo yung uyab. Idala niyo mo si itong namatay. Tanganin to. Sige, tanganin to. Ha? Kanin. O kasi po. Nakapag-food siya. Siguro ano mo. Tapos kayo magkakuha ba mga vlogger? Wala pa siya lang matayan ito. Tanganin to ka. Anin to? Padumdum ko niya. Wala. Basta kita-kitahan ka. Kalag na niya. Dahil nga ako may Gusto ko mabalik to pero grabe. Sige na. Sa'yo na. I'm not thinking. Ay, tanganin. Tara. Kanan worker. Dili mo na supposed to mamuman. Dali ka. Tungod sa hire na mo. Dali ka. Like, sa October, sa last time, sa Girent na balay, ipahawak. Sisbusa, batasan na Ikaw, kalimutan. Hindi mo kalimut basta importante. Ano to bro? Wala niya akong tasa. Doon mo na siya pagkabukli. Grabe ka sa doon lang ka. Be, saan ka rin? Saan to pagpusing be? Sige, pusing, Gabi, pusing. Hindi, kamu rin. Hi, vlogger! Nasi, hi. Ayangin. Bagay sa mga Welcome to Vice Vlog. Say hi. Hi. Acha. Kailangan ko sa iyo palitan pa. Pero pagod na. Sige na, mag-dance na muna. I-dance na. Music na. Guys, like, Kami tayo. Alam ko eh. Pero Ano?
Dari itu deh. Tambak na. Tagalog ko. Tulong ng Tagalog ah. Dili ko kayo. Buwa ka makapagkulit. I like your dress. Jadi na Ako na Nothing is impossible. Jadi na naman kutuwa na sa akon. Ano na tutuloy? Ikaw busing, lupo-lupo man. Ikaw na isip. Ay, baka siya kayo iiwan tayo. Ikaw na nakuha mo. Ako ning wife. Ikaw na niya. Yan ang bata. Rasa ko yung nanay. Sabi sila, Ha? Ako ginagawa sa katuwa sa trabaho. Ano ang ginagawa niya? Mami ah. Kaya anang pinakumpay. Inahangan ni isa. Oh na. Pero sila, ano pa sila? Katulad ng asawa. Gini. Ano ba nung nagtutugyan niya? Ay, mga takot mo ah. Dipulog ng kuwan. Ano, magusay. Kadiyan.